Annyeong Chingus and welcome back to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng first ever unboxing ng Korean item. This is my first time unboxing a Korean drama or Korean item. Ito ngayon, nakakita nyo sa ating title, ang Crash Landing on You. Crash Landing on You OST album na I know it's been long overdue since natapos or it's been long time natapos itong drama na ito. I think March ba? Or February? March or April? Hindi ko na matandaan. Pero kasi in-order ko to pagkatapos ng drama. Kaya lang dumating siya sobrang late na din. Ililink ko na lang sa baba kung saan ko siya in-order. So, kung gusto nyong malaman kung ano bang laman nitong album na to, without further ado, please continue watching! So guys, ayan yung album natin. Ang color theme niya is violet and pink. So sa gilid, yan, sarang wibol si Jack. Sa ilalim, nandiyan sticker, descriptions, konting barcode. Tapos, sarang wibol si Jack. Sa likuran, nandito yung tracklist, which is yung CD1, tama ba? CD1, then yung CD2. So, simulan na natin buksan itong album. Pagbukas natin, pag ganito ang flap niya. Tracklist uli. Then, tracklist uli. Ito nga pala yung pa-previous ng seller. As I have said, ililink ko na lang sa baba kung saan ko siya nabili. Nagbigay siya ng DIY photocard ni Yunseri or ni Sonia Jean sa Neon Bean. Maganda na may quality niya. So, thank you po kay seller ng Hanol Shop. Next is, itong isa, yung cover poster din ng Sarang Wibol si Jack o ng Crash Landing on You. Maganda rin naman yung quality ng photocard kahit DIY siya. Maganda yung papel na ginamit. So, ayan. Tabi na muna natin siya dito. Then, yung thank you card nila. Ayan. Kung hindi nyo mabasa, ililink ko na lang sa baba yung shop nila o yung website na pinagbilang ko. Then, next is photocard na malaki or postcard. Ito yung kay Captain Ri Jong-yok. Ito naman yung kay Yunseri. Sa likuran, napaka-thoughtful nilang maglagay pa ng pirma, diba? Sobrang talaga. Wala akong masabi. So, ang ganda. Ito yung nasa Switzerland sila. Spoiler alert. Okay, muna natin siya dito. The next, ito yung isa sa mga nagpa-excite sa akin, which is yung photocard nila na parang film. Ito yung kay Ri Jong-yok. Sorry. Maling side. Ito. Then, next is yung kay Yunseri. Diba? Sobrang high quality niya dahil hindi siya basta malambot lang na transparent na plastic. Makapal siya. So, parang collector's item na rin talaga siya. The next is, ito yung photobook. Mamaya na natin siya tingnan. So, next is, ito na yung mismong CD niya. Ito yung track 1 or CD1, then CD2. Ito yung cover niya. Naalala nyo ba itong scene na to? Ito yung nakita sila sa South Korea na. Sa likuran, sarang wibol si Jack. CD1, ay CD2. Ang ganda nung design nila. CD1. So, ayan. Sneak peek kung ano yung mga laman ng photocard. Isa to sa mga nakaka-excite na part sa OST album. Sa likod, pangalan uli. Then, I think meron din tong mga lyrics. So, ang ganda niya. Mga lyrics ng kanta. Tracklist. Then lyrics ulit.
What I love this photo book, bukod sa may lyrics na siya, ang gaganda ng mga picture selection nila or mga napili nilang picture. By the way guys, itong album na to ay wala nang kasamang poster dahil hindi tayo umabot sa first press release nila. So, pirma ni Captain Ri Chongyok, I think. Or kay Hyunbin. Then, kay Yunseri or kay Son Ye-jin. Ang ganda ni Madam, no? Si Koo Sung-jung. Ayan. Medyo nakalimutan ko na yung pangalan nila. Tapos, ito yung mga kontrabida na hindi ka mabubisis, kundi kikiligin ka rin mismo sa kanila. Si Sodan. Ang Crash Landing on You kung saan nagsimula ang lahat. So, ayan. Sneak peek na lang muna tayo. Kung interested kayo, bili kayo. This is worth your money. Pero syempre, unahin nyo muna na bilhin yung mga essential bago yung mga luho. Ito yung luho lamang. So, ayan. Alam niyo yung chemistry nilang dalawa. Sobra. The best. One of the best couples Korean drama na napanood. For me, sa mga napanood ko. So, mag-skip lang muna tayo. Ayan. O, ayan yun, diba? Ayan yun, diba? Ayan. This is one of my favorite parts sa drama ng birthday niya. Kaya lang it turns out na nalungkot lang si Yunseri. So, some shots from the drama itself. Ayan. Some credits. Saka, ayan. So, guys, ito na po lahat ng laman ng OST album ng Sarang Weebul si Jack or yung Crash Landing on You. I hope nagustuhan nyo kung ano naging laman nito. Balik na natin sila. So guys, that is it for our unboxing ng Crash Landing on You OST album. So kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like and comment sa baba kung ano pa yung mga gusto nyong i-film ko. So kung hindi ka pa rin nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe, like our Facebook page, which is Chingu sa Twitter and sa Instagram. Kangyorinchi, lahat ng link ay ilalagay ko sa description box. So guys, see you on my next video. Bye! Annyeong!